matanong ko lang, yung agency mo ba nag-ooperate pa ngayon o sarado na? Ay, hindi na ito problema yon. Tatanong lang ako kung nag-ooperate pa ba o... It's not your problem, sir. Hindi nga po, tinatanong lang kita. Hindi ko nga po problema yan. Oo, Nagtatanong lang ako. Ay, nasa Manila ho kami. Ayun! So kayo'y nag-ooperate pa. Bali po ma'am, Surety Grand Lock Security Agency po yung pangalan ng agency namin. Last 2019 to 2020 po siya naghawak. Bali po, anong mga previous months, kasi nag-check po ako ng aking benefits through online po. Wala po talaga, kaya nirereklamo namin doon sa company namin. Last update po namin, sir, parang hindi na po sila nag-ooperate. Kaya po yung habol na lang po namin, yung pininding namin na billing, doon sa nasabing establishment. Para pong nag-declare daw po sila ng bankruptcy. Yun po yung sabi nila po. So ayaw ko na mag-comment din. So hindi na ho kayo...